Hello mga sangkay, good afternoon po sa inyong lahat. Welcome back uli sa aking YouTube channel. This is me again, Nides Cubs, ang inyong tenderang vlogger na taga Samar. So ayan guys, andito kami ngayon sa Canwarac. Naisipan ko pong itur kayo dito sa Canwarac. Kasi ngayon guys ay fiesta. Tapos isinabay ko na po yung pagtuturo sa lugar nila para naman makita po ninyo yung lugar ng Barangay Canwarac, Sumaraga, Samar. Ayan guys, punta tayo sa kanilang covered court. Guys, andito ako ngayon sa covered court ng Canwarac. Tapos andun banda doon yung yun ang pantalan nila. Mainit pumunta doon. Mga taga na Guyag. Mga taga Lagi ka papasok nga dito. Ayan. Ayan, tara guys, puntahan natin yung pantalan ng Canwarac. Iikot ko kayo. Ayan, ito yung Canwarac ko. Oh, yan yung nila. Papaso. Mainit. Pero sige lang, go. Kahit mainit guys, ikot pa rin ako. Syempre para sa inyo, di ba? Syempre para sa aking mga manunood. Kasi baka kayo nanonood na taga Barangay Canwarac ng Sumaraga. So ito yung lugar ninyo. O baka nami-miss nyo na ha. Sobrang init pero okay lang yun. Carry lang. Syempre para sa inyo naman to. Ayan, ikot tayo. Gray ba? Ayan, pag nakaganon ka. Ayan. Mainit ha. Grabe init. Wala akong payong. Wala pala akong dalang payong. Pero gora lang tayo sa pag-vlog. Grabe, mainit. Uy. Hindi ako magpapakita. Mainit sobra. So yan guys, shout out sa tuba na yan. Kung ikaw ay taga Samar, sure na gustong gusto mo na minom ng tuba. Ayan, bahali na yan. So, kuha lang kayo sa gustong uminom. Tagay na kayo dyan, mga waray na nanonood ngayon. Baka miss nyo na ang tuba na galing dito sa Samar. Ayan, tumagay na kayo dyan. So yan guys, andito na ako sa andito na ako sa pantalan ng Canwarac. Ayan, may mga nakatambay. Ayan. May mga teenager.
Tapos na po tayo guys, pumunta sa kanilang basketball court at kanilang pantalan. Ipinakita ko na po sa inyo kung gaano kaganda yung pantalan nila, 'di ba? Masarap magtambay doon, lalo na pag umaga at hapon. So ngayon, ikot ko lang kayo dito sa kanilang lugar. Ayan, nakamotor lang kami dyan kasi sobrang tamad din ako maglakad. Ayan, medyo tamad-tamad tayo maglakad guys kasi sobrang init. Tanghaling tapat po itong aming pagpunta dito kasi guys, fiesta po dito sa kanila. So sinabay ko na yung pag-tour sa Canwarac para makita nyo naman yung barangay Canwarac ng Sumaraga. Alam nyo naman, minsan lang tayo makalakwatsa, kaya gura na tayo mag-tour ngayon para makita naman ng mga iba, lalo na yung mga taga dito sa Canwarac na nasa ibang lugar sila para makita nila ang lugar nila. Syempre, 'di ba? Miss na nila kung matagal na silang hindi nakakauwi dito sa Canwarac. So yan guys, pauwi na po kami rito. Ito ay Canwarac pa rin, itong dinadaanan namin. Ayan. Uwi na ako kasi nasa 2:30 na yung alas 3 na yata yung oras dito. So kailangan na natin umuwi para tayo ay magtinda. Kasi start na naman ng pamimili ng matao. So ayan, bye-bye. Bye-bye muna.